Mula sa lokal na merkado, target ng makapasok sa world stage ang mga produktong gawa ng mga Fernandino. Nakipagpulong si City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa Northridge Food Company Incorporated at sa mga lokal na negosyante upang talakayin ang planong pag-export ng mga produktong gawa sa lungsod, kabilang ang Parul San Fernando at iba pang food at non-food products sa USA at iba pang bansa. Sa pangunguna ng City Investment Promotion and Public Employment Services Office, ipinakita ng mga lantern maker at homegrown product owners ang kanilang mga produkto upang masuri ang kalidad at market viability nito para sa international market. Ayon sa Northridge Foods, may qualification standards na kailangang matugunan upang maging angkop ang mga produkto hindi lamang sa mga Pilipino sa ibang bansa kundi pati na rin sa foreign consumers. Sinabi ni Mayor Caluwag na layunin ng inisyatibang ito na mapalawak ang merkado ng mga lokal na negosyo, makalikha ng mas maraming oportunidad at maipakilala ang gawang San Fernando sa pandaigdigang merkado. Dumalo rin sa pulong ang City General Services Officer na si Engineer Michael Quizon Jr. habang kinatawan naman ng CIP Peso si Manager Mary Ann Biliwang. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.